Pinasok ni Lin Moyo ang misteryosong kuweba kung saan umaagos ang napakalakas na enerhiya ng world level boss. Sa loob ng kuwebang ito, bungungad sa kanya ang malaking espasyo kung saan naninirahan ang isang malaking insekto at mga naglalakihang itlog. Natagpuan na ng ating bida ang pugad ng Soul Devouring Insect at dito pinapanganak ang mga maliliit na alagad ng Soul Devouring Insect King. Ang malaking insekto ay napag-alamang isang soul-devouring insect mother at ito ang pinagmumula ng malakas na enerhiya na umaagos sa labas ng kweba. Ang nasabing halimaw ay isang world-level boss na may level 51. Nakakagulat ang stats nito dahil wala itong strength at agility, ngunit nagtataglay ito ng napakataas na spirit points na isandaang libo at constitution na isandaang libo. Mayroon itong apat na kasanayan, Soul Devour, Soul Explosion, Soul Freeze, at Rapid Hatchang. Mayroon din itong mga katangian na pinapahina ang natatanggap na physical damage, elemental damage, at soul damage ng 30%. Lumaki ang mata ng ating bida nang matagpuan niya ang pugad ng world level boss. Dahil sa kawalan nito ng agility at strength, alam ni Lin Moyo na nagkakahulugan ito ng malalakas na magical attacks dahil sa nakakatakot na spirit points nito. Katulad ito ng kanyang nakalaban noong siya ay nasa secret elemental realm, ngunit ang kaibahan lang ay mas malakas ang kanyang makakalaban dito. Kinilala ng ating bida ang taas ng spirit at constitution nito. Tumaas ang tila antena ng soul insect mother nang maramdaman nito ang paparating na presensya ni Lin Moyo. Itinaas nito ang kanyang katawan upang salubungin si Lin Moyo at mabilis na inihanda ang sarili upang ipagtanggol ang sarili sa paparating na panganib na dala ng ating bida. Ganoon din ang ginawa ni Lin Moyo. Inihanda din niya ang kanyang sarili at inilabas ang kanyang Thanatos side upang may handa ang sarili laban sa world level boss. Habang nakatutok ang kanyang Thanatos side, napag-isipan ni Lin Moyo ang tamang estratehiya para sa laban na ito. Alam niyang hindi magiging madali ang pakikipaglaban sa soul-devouring insect mother. Kailangan niyang gamitin ang lahat ng kanyang kasanayan at lakas upang mapabagsak ito. Ang tahimik na kapaligiran ng kuweba ay napuno ng tensyon. Ang malalaking itlog na nasa paligid ay nagpakita ng senyales ng paggalaw. Tila ba handang pumutok anumang sandali at maglabas ng mga alagad ng soul-devouring insect mother at ang kinatatakutan ng ating bida ay agad nagkatotoo dahil nagsimula na ang pagbitak ng mga naglalakihang mga itlog. Lumabas mula sa itlog ay mga soul-devouring insect guards na mayroong limampung level, at katulad ng soul-devouring insect mother wala din itong strength at agility, ngunit mayroon itong isandaang libong spirit points at limampung libong constitution. Nagtataglay lamang ito ng isang kasanayan na spirit shield, may mga katangian itong binabawasan ang physical damage at elemental damage ng 70% at soul's unification. Inaktibo ng mga gwardya ng Insect Mother ang kanilang kasanayang spirit shield at pinalibutan ng barrier ang boss at ang kanyang mga itlog sa paligid. Isa itong defensive move upang mailayo sa kapahamakan ng Insect Mother at ang mga itlog na hindi pa handa sa kanilang paglabas mula sa kapangahasan ng ating bida. Ikinainis ng ating bida ang mabilis na pagbuo ng barrier ng kanyang kalaban, dahil hindi lamang ordinaryong barrier ang kanilang nabuo. Binubuo ito ng apat na magkapatong na layers, ibig sabihin apat na beses din itong mas matatag. Inilabas ni Lin Moyo ang kanyang mga sundalo upang subukang sirain agad ang nabuong barrier ng kalaban. Ngunit kahit siya ay alam na hindi niya magagawa ito ng madali. Dahil sa taas ng spirit points ng kalaban, siguradong matatag din ang ginawang barrier nito at ang masama pa, apat na beses pa itong mas matatag sa normal. Nang makita ng insect mother ang mga alagad ng ating bida na unti-unti nang pinupuno ang kapaligiran, naglabas ito ng kanyang opensa upang mapigilan na ang pagsama ni Linmoyo ng mas marami pang mga alagad. Sa buong direksyon ng insect mother, naglabas ito ng malakas na pagsabog na tinawag na soul explosion. Tinamaan ng soul explosion ang mga alagad ng ating bida at naunawaan ni Lin Moyo na ang kasanayang ito na soul explosion ay nagdudulot ng magkaibang pinsala sa bawat natatamaan nito. Mayroong mga skeleton warriors na agad na bumagsak sa lupa, mayroong mga nailipad ng may distansya dahil sa lakas ng pagkakatama, at mayroong ding nanatiling nakatayo dahil mas mahina ang kanilang natamong pinsala. Habang patuloy na nagkakagulo ang kanyang mga sundalo, napagtanto ni Lin Moyo na kailangan niyang mag-isip ng isang mas epektibong estrategiya upang maipagtagumpay ang laban na ito. Alam niyang hindi magiging madali ang pagsira sa barrier ng Insect Mother, lalo na at apat na patong ang kailangang basagin. Bukod pa rito, kailangan niyang maghanda para sa mga susunod pang opensa ng kalaban. Upang masiguro ang kanyang tagumpay, inilabas ni Lin Moyo ang kanyang undead general at inutusan ito na gamitin ang kanyang legend hilang upang maibalik ang kalusugan ng kanyang hukbo. Sa pagtaas ng undead general ng kanyang sandata, naglabas ito ng liwanag na kumalat sa buong lugar. Ang liwanag mula sa Legend Hill ay umabot sa Skeleton Warriors at muling bumalik ang kanilang kalusugan. Muling tumayo ang mga natumbang Skeleton Warriors at naging handa na upang ipagpatuloy ang laban. Nagpasalamat si Lin Moyo dahil sa kanyang undead general, malaki ang naibigay na tulong nito sa kanyang hukbo. Kung hindi dahil sa legend hill na taglay ng undead general, tiyak na magiging madali para sa insect mother na ubusin ang kanyang hukbo. Salamat sa tulong ng kanyang master, kung hindi siya tinulak ni master by na ipataas ang kanyang level, tiyak na matatalo na siya agad matapos makatanggap ng susunod na soul explosion. Tumutulo ang pawis ng ating bida habang iniisip ang mga ito, mabuti na lang naging handa siya sa pagpasok sa eternal trials. Ngunit, hindi papayag ang ating bida na malayang makapagsagawa muli ng soul explosion ang insect mother. Kaya inutusan niya ang kanyang mga skeleton warriors na madaliin ang pagsugod sa kalaban at basagin ang kanyang defensive barrier ng lalong madaling panahon. Walang tigil na opensa ang ibinigay ng mga skeleton warrior sa barrier ng mga insect guards, ngunit pinapakita nito ang tatag ng kanilang nagawang spirit shield. Nagawang palibutan ng mga skeleton warriors ang spirit shield habang naghahanap ng mahinang bahagi sa kanilang depensa. Ngunit, nabigo lamang si Lin Moyo na hanapin ang mahinang bahagi ng depensa ng kalaban. Naiwan lamang si Lin Moyo sa katanungan kung paano niya mababasag ang barrier ng kalaban. Dagdag pa sa problema ni Lin Moyo ang mga soul-devouring insect na patuloy lamang ang kanilang pagkain ng mga kaluluwa sa paligid upang maibalik ang kanilang nawalang lakas sa paggamit ng spirit shield at lakas ng insect mother. Habang pinagmamasdan ni Lin Moyo ang sitwasyon, napagtanto niya na kailangan niyang gumawa ng mas matinding hakbang upang maibasag ang barrier na hinto sa pag-iisip si Lin Moyo dahil naghanda muli ng kasanayan ang Insect Mother at muling ginamit ang kanyang Soul Explosion. Dahil naging malapit ang mga Skeleton Warrior sa gitna ng pagsabog, Lahat ng mga alagad ng ating bida ay naitapo ng may distansya at silang lahat ay nakatanggap ng iba't ibang lalim ng pinsala. Lumalim ang tingin ni Lin Moyo nang makita niya ang kanyang sitwasyon naisip ni Lin Moyo na lagi niyang ginagamit ang kapangyarihan ng kanyang soul blaze upang talunin ang kanyang mga kalaban. Ngunit hindi niya inaasahan ang kanyang sarili na magiging biktima ng ganitong uri ng kasanayan. Talagang nakakatakot ang opensa ng gumagamit ng kaluluwa sa paligid. Huminto ng sandali ang insect mother habang tinitigan ang kalagayan ng ating bida. Nang makita nito na tila hindi pa humihina ang kalagayan ni Lin Moyo, binago ng insect mother ang kanyang opensa at naghanda ng bagong kasanayan. At mula sa katawan nito ay naglabas ng nanlalamig at umuusok na kapangyarihan. Ang kasanayang inihahanda ng insect mother ay ang kanyang soul freeze, ang kapangyarihan na ito ay ang kabaliktaran ng soul blaze ng ating bida. Ikinagulat ni Lin Moyo ang bagong aura na inilalabas ng kanyang kalaban at mas ang kanyang pagkabigla nang makatanggap ng notification na isa sa kanyang skeleton warriors ay agad na nawasak at nawala ng buhay. Ang skeleton warrior na yon ay tumigas ang katawan at ang itaas na bahagi nito ay binalot ng nagyayelong kapangyarihan. Ang soul freeze ng insect mother ay sapat na upang tapusin agad ang buhay ng mga alagad ni Lin Moyo. Malaking kalamangan ito para sa insect mother dahil hindi na magagawang mapagaling ng undead general ang skeleton warrior kung agad itong nabawian ng buhay. Nauunawaan ito ni Lin Moyo kaya bumuo ng bagong plano ang ating bida. Mula sa kanyang mga kamay ay naglabas si Lin Moyo ng makapal na kapangyarihan. Inilabas ang maraming bilang ng kanyang mga skeleton mages. Umaasa si Lin Moyo na magiging sapat ang opensa ng kanyang Skeleton Mages na basagin ang matatag na barrier ng kalaban. Nabubuo ang sari-saring mga elementong mahika sa itaas na bahagi ng kalaban. Sa dami ng Skeleton Mages na naitawag ni Lin Moyo, umaasa siyang magiging sapat na ito para magbigay bitak sa barrier ng kalaban. Nang maging sapat na ang naipong mga elementong mahika, Ipinadala ang lahat ng sabay-sabay patungo sa kalaban. Ngunit nanatiling matatag ang barrier ng kalaban at hindi man lang ito nagkaroon ng kahit kaunting pagbitak. Kahit sa bigat ng opensa ni Lin Moyo, naiwan itong matatag, pinapatunayan ang tibay ng spirit shield ng kalaban. Ngunit hindi pa nagtatapos ang opensa ni Lin Moyo, hindi siya papayag sa kabiguang ito. Itinutok ni Lin Moyo ang kanyang kamay patungo sa direksyon ng insect mother, at mula sa lupa ay naglabasan ang matatalim ng ngipin ng kanyang skeleton fangs. Umaasa si Lin Moyo na kahit hindi man nabasag ng kanyang skeleton mages ang barrier, naging sapat din ang kanyang opensa para pahinain ito. At marahil magiging sapat na ang kanyang skeleton fangs upang tumago sa barrier at patungo sa insect mother ngunit sa pangalawang beses, naiwang bigo pa din ang ating bida sa kanyang mga opensa laban sa spirit shield ng insect guards. Nanatiling matatag ang barrier ng kalaban sa likod ng walang hintong opensa ng ating bida. Ang insect mother ay walang balak na tumayo lamang at tahimik na makatanggap ng mga sari-saring opensa ni Lin Moyo. Muli itong naghanda ng kanyang counter counterattack at inihanda muli ang soul phrase. Pinakawala nito ng Insect Mother at walang kahirap-hirap nitong winasak ang labindalawang skeleton warriors ng ating bida. Muling bumalik si Lin Moyo sa pag-iisip para sa kanyang mga huling opsyon, na iwang walang magawa ang kanyang mga skeleton warriors, skeleton mages, at skeleton fangs. Ang tanging natitirang offensive spell na lang ng ating bida ay ang kanyang soul blaze. Ginamit ito ni Lin Moyo at mula sa kanyang palad ay lumabas ang umaapoy na aura. Sa loob-looban, naisip ni Lin Moyo kung kaya ba nitong baliwalain ang barrier ng kalaban at direktang kumunekta sa Insect Mother. Napansin ng Insect Mother ang ginagawa ni Lin Moyo at makikita sa kanyang ekspresyon ang kanyang pagkataranta. Panandali ang napahinto ang Insect Mother sa kanyang opensa. Tila natatakot ito sa Soul Blaze ng ating bida. Dahil sa takot na nararamdaman mula sa kapangyarihang inilalabas ni Lin Moyo, binaling ng Insect Mother ang kanyang opensa patungo kay Lin Moyo. Makikita ang matatalim na yelo ang pinapadala sa ating bida, ngunit salamat sa skeleton armor na natiling ligtas si Lin Moyo mula sa opensa ng kalaban. Ngumiti si Lin Moyo nang makita ang pagkapangamba sa mukha ng kalaban. Ngayon alam na ni Lin Moyo na natatakot ang Insect Mother sa kanyang Soul Blaze. Napagtanto ni Lin Moyo na marahil ang kanyang Soul Blaze ang magiging perpektong opensa niya upang malabanan ang barrier ng Insect Guards. Dahil sa natagpo ang bagong impormasyon, itinuon ni Lin Moyo ang kanyang enerhiya patungo sa kanyang Soul Blaze. Ang kanyang nabuong Soul Blaze ay pinadala sa kanyang kalaban at tumama ito sa barrier ng Insect Guards. Alam ng Insect Mother na magiging sapat ang Soul Blaze ni Lin Moyo upang sirain ang barrier. Kaya muli itong naglabas ng Soul Freeze upang pahinain ang umaapoy na kapangyarihan ng ating bida. Matagumpay na nalabanan ng Soul Freeze ang Soul Blaze ng ating bida at tuluyang tinupok ng kapangyarihan ng yelo ang umaapoy na kapangyarihan ni Lin Moyo. Ang mga soul-devouring insect naman ay nagbigay ng backup sa kanilang insect mother upang maibalik ang kanyang nawalang enerhiya. Naglabas ng liwanag ang mga insekto, tila itinoo nito sa kanilang barrier. Dahil napag-alaman na matagumpay ng nabasag ni Lin Moyo ang kanilang spirit shield. Kahit matagumpay na nalabanan ng insect mother ang soul blaze, nagbigay pa din ito ng matinding pagkasira sa kanilang barrier makikita ang nasirang bahagi ng barrier at napatunayang epektibo ang Soul Blaze laban sa Spirit Shield. Nang makita ni Lin Moyo ang naging resulta ng kanyang opensa, nagbigay ito katuwaan sa kanyang mukha. Muling inihanda ni Lin Moyo ang kanyang Soul Blaze at inihayag sa Insect Mother na sa pagkakataong ito, direktang maghaharap na silang dalawa at hindi aasa sa kanyang mga hukbo. Sa kanyang determinasyon, pinalakas ni Lin Mouyo ang kanyang soul blaze, inilabas ang lahat ng kanyang natitirang lakas. Ang apoy ay nagningning sa kanyang mga kamay, mas maliwanag at mas mainit kaysa kanina. Nagbago ang eksena sa grupo ng mga tao na gustong makatakas mula sa Soul Insect King. Lumingon sila sa direksyon ng Soul Devouring Insect King at napatanong kung bakit naging tahimik na ang kagubatan. Napaisip sila kung mayroon bang individual na nagawang talunin ang Soul Insect King dahil napakahirap nitong paniwalaan. Kung totoo man ito, malaking katanungan para sa kanilang lahat kung sino ang may kagagawa nito. Makikita ang kagubatang binalot ng ingay ng katahimikan, naging payapa na dahil sa pagkatalo ng kalaban. Buong kabaliktara nito noong nabubuhay pa ang Soul Insect King habang nakikipaglaban sa ating bida. Dumating ang grupo ng mga dragon professionals sa lugar kung saan nangyari ang digmaan upang mag-imbestiga sa naging resulta. Naiwan silang lahat na nagtataka kung ano ang nangyari sa lugar na ito. Dahil ang buong teritoryo ng Soul Devouring Insect ay bumagsak at nagkaroon ng malalim na bangin. Natatakot silang isipin kung sino ang nilalang na may lakas na gawin ang bagay na ito, at sino ang naglakas loob na lumaban sa isang territory boss ngunit ang gusto nilang malaman ay kung sino ang nanalo laban sa Territory Boss, dahil wala ni isang bakas ng impormasyon upang magpatunay sa nanalo. Ngunit ang sigurado sila ay tapos na ang laban ng dalawang nilalang na dahil naging tahimik na ang kapaligiran. Inihayag ng isa sa kanila na kung gusto nila ng sagot sa katanungang yon, kailangan nilang bumaba sa bangin at doon ay muling gumawa ng investigasyon. Kung nanatiling buhay man ang Soul Insect King, kailangan lang nilang magmadaling tumakbo at iwasan ang kahit anong pakikipaglaban sa Soul Insect King. Ngunit inihayag ng isa sa kanila, kung ang Soul Devouring Insect King ay totoong buhay, tiyak na nakatanggap ito ng malubhang pinsala. Kung ito ang kaso, napaisip sila kung maaari nilang tapusin ang buhay nito upang makuha ang mga high-quality item drops nito. At sa magandang posibilidad na 'yon na magkaroon ng high-quality items napagkasunduan nilang lahat na bumaba sa bangin at mag-imbestiga sa naging resulta ng laban Bumaba ang grupo sa bangin ng may pag-iingat, naglalakbay pababa sa madilim na landas Matapos ang ilang sandali, dumating muli ang grupo ng mga tao mula sa Shijing Academy, Genesis Institute. Naririto din sila sa parehong layunin ng mga Dragon Professionals upang mag-imbestiga at matukoy ang naging resulta ng laban tulad ng mga dragon professionals, nagkaroon sila ng mga pag-uusap kung ano ang susunod na hakbang na kailangan nilang gawin. Dahil kahit sila ay walang makitang bakas ng ebidensya sa tunay na naging kahinat na ng laban. Upang makuha ang totoong impormasyon, bumaba silang lahat upang magtipo ng mga ebidensya at matukoy ang totoong nangyari sa lugar. Bumalik ang eksena sa Insect Mother at sa ating bida na nakikipaglaban sa isa't isa. Makikita sa eksenang ito na muling kinakain ng umaapoy na kapangyarihan ni Lin Moyo ang Spirit Shield ng Insect Guards. Dahil dito, naging bukas na ang Spirit Shield at naging lantad ang Insect Mother sa kahit anong opensang ipapadala ng ating bida. Ang Insect Mother ay naiwang natataranta dahil sa malaking butas na nagawa ni Lin Moyo. At inutusan ang kanyang mga Insect Guards na muling itayo ang kanilang Spirit Shield upang protektahan siya. Ngunit hindi papayag ang ating bida na makakapagtago pa muli ang Insect Mother sa likod ng Spirit Shield. Kaya mabilis nitong inihanda muli ang mas mainit na kapangyarihan ng kanyang Soul Blaze. Mas tumitindi ang apoy na lumalabas sa kamay ni Lin Moyo habang inihahayag niya na oras na niya ngayon na magbigay ng kanyang opensa. Ipinahayag ni Lin Moyo sa kanyang mga kalaban na matitikman nila ang tamis at sarap ng kanyang Soul Attacks.